And so good morning po. Okay, nagmayat mati panawan kakabsat anya. Ada ti bagyong magyaman ti kinyapo. Tatalagamot nga mayat iti weather itatak at nakaumay tayo amin. Tapno iti kastakot dumngag iti sasaw ti apo. Okay, awanan kakabsat iti anyaman nga maibagan. Mapantayo iti pag-aadalan tayo itatanga aldaw kakabsat. Okay. So, malagip yu pa dagijay puntos tayo kakabsat, dagay prinsipyo nga nagadalan tayo idi. Okay? Lagi pan tayo amin dagitoy kakabsat itatang aldaw. Katahan tayo nga pumanaw kakabsat, ayan iti teksto tayo. Yung 1 Thessalonica chapter 5 verse 12 to 22. Kat iti nga rod tema tayo, the weight of waiting. Kat dajay titulo ti pag-aadalan tayo kakabsat, ada prinsipyo a pagbibiyag da akas may sa nga iglesia. So napag-aralan po natin nung mga nakaraang linggo ang mga prinsipyo na dapat ay meron po tayo bilang isang mananampalataya na naghihintay sa ating Panginoon. Kadyo muna nga rod kakabsat, nga prinsipyo tayo, ito po ay patungkol sa ating mga leader. Okay, numalagip yu pa'y kakabsat. In translate ko, iti Tagalog kakabsatan niya, tapno iti kastangaykat, o dagiti agbiboya, iti online tayo, nga unay makawat iti Ilocano, at least kat, mawatan da iti Tagalog. Numalagip tayo kakabsat, da mo una, da iti kat adipan, iti apo, ipatag tayo. Ngam da ito'y kuna nakabsat iti Tagalog na, mga tinawag para tayo ay turuan ating pahalagaan. Okay, dahil ikot prinsipyo may papan kadagiti leader tayo kakabsat. Yung pangalawang prinsipyo po natin ay patungkol po sa mga kapatiran. Okay? Anak ng Diyos, mahalin mo ng lubos. Okay, malagip yung pa'y dagiti kakabsat. Di may katlumat kakabsat kat prinsipyo, okay, may papanmat kadagiti priority tayo sa anumang panahon, unahin natin ang Panginoon. Kaya may kapat kakabsat nga naadal tayo di last week is patungkol iti Holy Spirit. Ayan, so una na dito'y pingay man mo yan. Okay. Ayan, kuna na dito'y mga katotohanan tungkol sa Diyos Espiritu, itanim sa puso. Tatanga bigat kakabsat, kahit kung ibingay kada kayo, di may kalima nga prinsipyo nga pantayo nga pag-aadalan itatta. Dahito'y kakabsat, kuna na dito'y, panghawakan ang katotohanan upang di madaling malinlang. Ayan, so ito po, dahito'y kakabsat, iti pagpusipusan, iti adal tayo, tatanga bigat. Okay. Okay, parang tahimik po natin na. Okay lang kayo dyan. Ayan, okay lang po? Nabagyo ba kayo? Hindi? Okay. Alam niyo po, sa panahon po ng kampanya, ayan, di ba makangag tayo kakabsat, dagiti nasasamit nga promises, dagiti tumaray, kakabsatan niya, tumaray iti politics. Kastamot din, nagiti nababanglo nga plataforma nga itutod da kakabsat. Ayan iti, kunana yan ti Philippine Internationalism Organization, okay? Di gajay kananayan nga ibagbaga dagito yung tumaray, iti politika, kunada, gusto namin ng malinis na pagtakbo sa gobyerno, kunana niya, magbibigay po kami ng libreng edukasyon, kita. Magbibigay po kami ng libreng pabahay, okay? Libreng lupa. Ay, libreng lupa. Di ba niya? Niya may kakabsat. Libreng trabaho. Okay? Sapat na sahod. Dagiti kakabsat iti ibagbagada. Okay? Tapos, kung nadadagiti daduma, siya, kung dagiti partidok, kami ang may tunay na plataforma. Kung nada niya, na mag-aahon sa mga kababayan sa kahirapan. Kung nada kakabsatan niya. Ngam, tundum-tungdan kakabsat, naaladan, daji kayat da, ayan iti taong bayan, at dadan nga nakatugaw iti pwesto, tila ba nagbiit nga napukaw, dagiti nga promises na niya, napukaw nga kaslasok, kakabsat.
Ket no makita tayo, saan lang nga dagiti politiko, iti ada nga nalaing, nga mangligaw kadagiti botante, adamat dagiti na duma-duma pa nga sekto kakabsat, nga ibagada dagiti kayat da, tapno lang maala da dagiti boto, dagiti tattao. Ngem ti kinapudno na, no dumtong to di panawon, nga maala dan, di kayat da, kat kaslangay kakabsat, saan dan nga mapanunot, dayjay nga promises da. Okay, hanmat kidi nga amin kakabsata, no mostly, okay? Lalo na po sa panahon natin ngayon, mga kapatid, marami na po, laganap na po ang mga false teaching and false teacher. Amo yung kakabsat, ada dagiti mang claim, self-proclamation, nga isuda kano iti Kristo. Okay? Nakitak iti daytoy kakabsat a picture niya. Iti gayam ayan iti lugar iti Australia, kan iti Siberia, ada dagiti mang ibagbaga nga isuda iti Kristo. Okay? Kan last time, ada tinay-send ni Jerome ti GCME. May papan kakabsat daytoy ni. Ayan iti kunana jay about di kaligtasan. Gusto mo bang malaman ang kaligtasan? Kunana. Sa pamamagitan niya ng bautismo, kunana kasta kabsat, daytoy iti pamatida. So nga anuhan tayo nga aganad kakabsat, kadagitoy nga banbanag, ket mabalin nga baka maalilaw tayo. Okay? Maalilaw tayo. Kaya mga kapatid, dobling pag-iingat po ang kailangan nating gawin sa panahon ngayon. Katatanga bigat kakabsat, pag-aralan po natin yung ikalimang prinsipyo na dapat ay mayroon po tayo bilang isang mananampalataya sa Panginoon. Kunana dito'y, panghawakan ang katotohanan upang di madaling malinlang. Okay? Sa lumang tipan po mga kapatid, ang isa sa mga paraan ng paghatid ng Panginoon sa kanyang mensahe ay sa pamamagitan po ng mga propeta. Okay? The Old Testament kausat. Kat mensahe po tungkol sa pagpapala o babala tungkol po sa pagpapalo. But today, kakabsat, okay, we have completed revelation of God's Word. Ibinigay po niya yung kanyang salita, ito po ang Biblia, upang batayan po ng kumpleto at perpektong mensahe ng Panginoon. Okay? Dagiti dadto makakabsat nga tao, yung mga iba po, sinisikap po nilang pagkontrahin ang salita ng Diyos. Pero ang katotohanan mga kapatid, wala pong sumasalungat dito. Iisa po ang mensahe dahil ito po ay nanggaling sa iisang Diyos. Amen po mga kapatid. Sabi po niya sa 2 Peter chapter 1 verse 19 to 21. Kaya naman lalong tumibay ang aming paniniwala sa ipinahayag ng mga propeta. Nakakabuti na ito'y pag-ukulan ninyo ng pansin sapagkat tulad ito ng isang ilaw sa kadiliman na tumatanglaw sa inyo hanggang sumikat ang araw ng Panginoon at magliwanag ang inyong mga puso at ang bituin sa umaga. Higit sa lahat, unawain ninyong walang makapagbibigay ng sariling pagpapakahulugan sa alinmang propesiya sa kasulatan, sapagkat ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao. Ito'y galing sa Diyos at ipinahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang tanging prophetic ministry na mayroon po tayo ngayon is yung pangangaral at pagtuturo po ng salita ng Diyos. Okay? Sa dami-dami po ng mga maling katuruan, okay, ang mga mananampalataya po dapat ay meron po tayong matibay na paghawak sa katotohanan. At alamin po natin, kilalanin po natin ang ating mga pananagutan sa katotohanan. At ang mga naghihintay na Kristiyano sa ating Panginoon ay mayroon pong responsibilidad sa katotohanan. Amun tayo kakabsat, dagitoy nga responsibilidad, kadagiti bersikulo nga adalan tayo itata,
nga bigat. Okay. Yung unang responsibilidad po natin is huwag baliwalain ang katotohanan. Amen? Baga tayo man kakabsat, huwag baliwalain ang katotohanan. Okay, sabi po sa verse 20, huwag na ninyong baliwalain ang anumang pahayag mula sa Diyos. Apay nga kakabsat nga, bakit kaya sinabi dito ni Apostol Pablo na huwag nating baliwalahin ang katotohanan? Una sa lahat mga kapatid, dahil ito ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa atin. Okay? Dahil ang katotohanan ang magbibigay sa atin ng kalayaan. Sabi po sa John chapter 8 verse 32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Amen mga kapatid, naadalan tayo tatay kakabsat, jay manipod jay ayan ti devotion ni anting LC. Da jay freedom ngayon kanya tayo iti apo. Marami po ang sinasabi ang Biblia tungkol po sa katotohanan. Okay? At ito po ay idinidirekta, okay? Iniuugnay sa ating Diyos. Kung babasahin po natin mga kapatid, yung ituloy tayo nga basahin kakabsat, na verse hanggang na yan ti 36, makikita po natin dito na tayo po ay yung katotohanan po ay pinapalaya po tayo, palalayain po tayo sa pagkakabilanggo po natin sa kasalanan. Kuna na dito kakabsat, ayan yung verse 31 to 36, sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung tinutupad ninyo ang aking aral, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sumagot sila, kami ay mula sa lahi ni Abraham. At kailanmay hindi kami naalipin ni numan. Paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, ang namumuhay sa kasalanan ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kayo'y tunay na lalaya kapag pinalaya kayo ng anak. Paano mapapalaya ang mga alipin ng kasalanan? Ang sabi po dito ay sa pamamagitan lamang ng anak, sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus. So paano po niya ito gagawin? Ito po ay gagawin niya sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng kanyang salita. So nga kakabsat, saan tayo nga baliwalaan iti kinapudno, tadaytoy iti mangwaya-waya kada tayo. Amen? Jimay kadwa kakabsat, huwag nating baliwalain ang katotohanan dahil ang katotohanan ang magpapabanal sa atin. Kunana yan ti John chapter 17 verse 17, pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kakabsat, napag-aralan po natin noon na ang sanctification is to set apart from the wickedness of the world. Ayon po kay Worsby, ang katotohanan po ng Diyos ay ibinigay po niya sa atin in 3 edition. Ayan, sa 3 bagay mga kapatid. Una, His Word is truth. Kas nabasa tayo kakabsat in John chapter 17 verse 17. His Son is the truth. Mabasa tayo dahito kakabsat, ayan iti John 14:6. Jesus said, I am the way, the truth. Okay? And His Spirit is the truth. Mabasa tayo dahito iti 1 John chapter 5 verse 6. Kailangan po natin yung 3 bagay na ito mga kapatid para maranasan po natin, ma-experience po natin yung tunay na sanctification. Okay? A sanctification that touches every part, okay? Every part of our inner person. Okay? Sa pamamagitan po ng pag-iisip, natututuhan po natin ang katotohanan ng Diyos sa pamamagitan po ng Kanyang salita. Sa pamamagitan po ng ating puso,
ay iniibig po natin ang katotohanan. Yun po ang kanyang anak na si Jesus. At sa pamamagitan po ng kalooban, tayo po ay nagpapasakop sa Espiritu Santo at ipinamumuhay ang katotohanan ng Diyos araw-araw. Sabi po ni Spurgeon, the more truth you believe, the more sanctified you will be. The operation of truth upon the mind is to separate a man from the world unto the service of God. Kung binabaliwala po natin ang katotohanan, mga kapatid, siguradong tayo ay nakabilanggo pa rin sa kasinungalingan. Okay? Kung hindi po tayo nagbabasa ng Bible, okay, pinaniniwalaan po natin tayo po, wala tayong kwenta. Okay? Hindi po mapapatawad ang ating mga kasalanan, wala na tayong pag-asa. Okay? At higit sa lahat, mga kapatid, tayo po ay hindi malaya. Kung hindi po natin babasahin ang Biblia, mga kapatid, hantay nga maamuan iti kinapudno. Iso nga, dagitoy nga banbana ganya, no hantay nga basa ti Bible tayo, okay? Pagkuna tayo, awan, hindi tayo worthy, hindi na mapapatawad ang ating mga kasalanan. Ito po yung mga parang rehas na mahadlang, or yung isa po itong rehas na nagnanakaw sa ating kalayaan na meron po sana tayo. Kaya kailangan na huwag po nating baliwalain ang katotohanan. We are on the last days, mga kapatid. Kaya dapat po ay magpursigi po tayo na basahin, na aralin ang salita ng Diyos. Dahil doon po natin matatagpuan ang katotohanan. Amen, mga kapatid. At ang katotohanan pong ito ang siyang magpapalaya sa atin na magpuri at maglingkod sa Panginoon. Ito po ang magpapalaya sa atin na magmahal at magpatawad. No idi kakabsat, tirigrigat tayo agpakawan. Anya, ngumga po iti kinapudno kakabsat, sursuruan na tayo, no kasatno tayo nga agpakawan, no kasatno tayo nga agayat. Kung hindi po natin bibigyan ng halaga ang katotohanan, mga kapatid, sa ating buhay, maaring ikaw ay namumuhay pa rin sa kagustuhan ng mundong ito. Maaring ikaw ay ginagawa mo pa rin yung taliwas sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya't importante, mga kapatid, na pahalagahan po natin at panghawakan po natin ang katotohanan, ang salita ng Diyos. Dahil ito po ang magtuturo sa atin kung paano po tayo mamuhay ng matuwid at kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Amen? So yan po yung una na ating responsibilidad sa katotohanan. Huwag po nating baliwalain ang katotohanan. Okay, yung pangalawa pong responsibilidad po natin, suriing mabuti ang katotohanan. Sabi po sa verse 21, suriin ninyo ang lahat ng bagay at gawin ang mabuti. Okay? Subukang maigi kung ito ba talaga ay galing sa Diyos. Sabi po sa 1 John chapter 4, verse 1, mga minamahal, huwag ninyong paniniwalaan kaagad ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukan muna ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila. Sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Okay? So napaka-importante po, mga kapatid, na malaman po natin ang mga bagay kung ito ba ay galing po sa ating Diyos. Isa na po dito yung mga mensahe pong napapakinggan natin. Yung mga mensahero po na pinapakinggan po natin. Okay? Kahit na po noon sa early church, kahit na meron na silang matibay at dalisay na pamumuhay, si Juan po, alam po niya kung gaano po kadelikado yung mga false teacher or false teaching na pwedeng ma-encounter noong early church.
Dahil kahit sa panahon po natin ngayon, okay, adon kakabsat, dagiti rumrumwara niya, kaskaro di example tayo tatayin kakabsat, mabalin tayo mat nga ma-experience dagitoy nga false teaching, kan false teachers. Okay? At pwede po itong gamitin ng kaaway para tayo po ay ilayo sa katotohanan. Okay? So, paano po kaya natin malalaman kung tama ba ang ating napapakinggan at tama ba ang ating pinapakinggan? Ito ay walang iba kundi sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Amen? Okay, tangkayag tayo man nag-ijay Bibles tayo sa awan sa iti na kaitugot ti Bible na or adamat iti Bible up yung absat. So napaka-importante po mga kapatid ang pagbabasa po natin ng Biblia ta ijay tayo kakabsat nga maduktalan no pudno ba wenno saan iti mangmanggan tayo nga mensahe. Katulad na lamang ng ginawa ng mga taga Berea nung nangaral po si Apostol Pablo sa kanila. Basahan tayo kakabsat, ayan iti mga Gawa, chapter 17, verse 11. Kuna na ditoy. Mas bukas ang isipan ng mga Hudyong taga roon kaysa sa mga Hudyong taga Thessalonica. Wiling-wili silang nakikinig sa salita, nakikinig sa mga paliwanag ni Pablo at sinasaliksik nila araw-gabi ang mga kasulatan upang tignan kung totoo nga ang sinasabi niya. Nung makita tayo kakabsat, saan dalang nga dinengeg iti ibagbaga ni Pablo, no diket talaga nga inadaldapay, sinaliksik nila, binasa nila sa kasulatan kung tama ba ang sinasabi ni Pablo sa kanila. Amen? Parang sa pera lang po yan mga kapatid. Okay? Meron pong fake money, meron din pong totoong pera, di ba? Fake na pera at totoong pera. Kung titignan po natin ang fake at ang totoo, they are look the same. Di ba, kakabsat? Napadasan nyo ka din, kakabsat, nga napan di grocery store. Tapos, nangyawat ka, GNT pagbayadan, isang aribo. Tapos, na mo agtatype jay, di ba? Hanay nga dagos kakabsat nga ishoot, ayan iti pagkabilan da kaha. Anya tiramidan da, susuriin pa nila ito kung ito ba ay totoo o hindi. Di ba? Di ba? Kitaan da pa, yung serial number na, kitaan da jirupa na, no, kusto, baka dandaman ni Sanderford gayan ti adadjay ha, talaga nga ma-fake tayon. Anya? So, suriin da pa nga, dajay nga kwarta, bago da nga, ikabil inti kahada. Tanuhan tayo gamin kakabsat nga, kitaan nga nasayaat. Kung hindi po natin susurin ng maigi, okay, pwede tayong malinlang. Nakakaasi kakabsat, dagi may sangaginang, ayan iti Lawag City. Kadagito'y laang Mayo. Nagragsak pa'y dahi nga bakat kakabsat, gamin, nagsapa nga na ibus dagi lako na niya. Ngam ti di na ammo, peke gayam di kwarta, nga imbayad daken kwa na. Dagi jini, tagpa 500 kakabsat. 3,000 da ito'y, napeke da ito'y bakit. Kastamat kakabsat, iti mensahe nga mangmangagan tayo. Kung hindi po natin susuring maigi, pwede po tayong malinlang. Okay? Kaya kailangan po nating alamin kung ito ba ay totoo sa pamamagitan po ng pagbabasa, pagsasaliksik sa kasulatan. Tapno maamuan tayo, nupudno dagiti, mangmangagan tayo. Yung mga naririnig po natin. Amen? Amen. Hindi lamang po sapat na pakinggan po natin ang mga mensahe na itinuturo sa atin, kundi ay kailangan po nating magbasa. Kailangan din po nating magbasa. Dahil ang Biblia po ang siyang magtuturo po sa atin ng katotohanan. Amen? Kunanayan ti 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan. Okay? Sa pagtatama sa maling katuruan. Mga kapatid, kumusta po ang pagbabasa po natin ng Biblia, ng salita ng Diyos? Nabibigyan po ba natin ito ng time?
or tuluyan na pong wala na tayong panahon, wala na tayong times sa pagbabasa ng Biblia. Dahil sometimes, ang excuse po natin, busy po sa school, pagod po sa trabaho, marami pong ginagawa everyday. Okay, kumusta po mga kapatid yung pagbabasa po natin ng Bible? Praise God sa mga continuous na nag-aaral ng salita ng Diyos. Mga kapatid, kailan yung huling araw na binuklat mo ang iyong Biblia? Okay? Or haantayon nga bukbuklaten iti Biblia. Aramiden tayo langanan nga display dayto iti balay tayo. Or baka every Sunday langanan nga mabukbuklat iti Biblia tayo. And ang worst, kahit Sunday, hindi mo dinadala at binubuklat ang iyong Biblia. Mga kapatid, saan lang, hindi lamang po linggo ang pagbuklat po natin, ang pag-aral po natin ng salita ng Diyos, kundi ay everyday po sa ating buhay. Amen po ba mga kapatid? Sabi po sa Pahayag chapter 1 verse 3, mapalad ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa propesiya nito, at tumutupad sa nasusulat dito, sapagkat malapit na itong maganap. Dahito'y kakabsat, Jemay kadwa, nga responsibilidad tayo. Suriin po nating mabuti ang katotohanan. Kat dahito'y kakabsat, maaramid tayo, babaan iti panagbasa tayo, iti Biblia. Amen? Amen po ba mga kapatid? Gising pa po ba tayo? Ayan. So, pumunta na po tayo sa ikatlo po nating responsibilidad sa katotohanan. Lumayo sa kasalanan. Sabi po sa verse 22, lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasalanan. Ayan. Ang mga nasa liwanag na po ay hindi na po namumuhay sa kadiliman. Hanaya kakabsat. No, dakan intilawag, hanggang nga agbibiyagan, dagiti aramid, ayan iti sitngat. Okay? Sabi po sa John chapter 3 verse 19 to 21, ganito ang paghatol ng Diyos. Naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat ang kanilang mga gawain ay masasama. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang liwanag, at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang maihayag na ang mga ginagawa niya ay pagsunod sa Diyos. Makita tayo kakabsat iti duwang klase iti tao ditoy. Dalawang uri ng tao. Yung una, yun po yung mga tao na umiibig sa dilim. Okay? Dahil sa mas ninanais po nilang gumawa ng kasamaan. Okay? Kung na nakakabsat inti Kawikaan, chapter 2, verse 13 to 15, anusan tayo kakabsat nga denggan iti dagiti nga bersikulo, ta makatulong daytoy tapno maawatan tayo nga nasayat, iti adda nga pag-aadalan tayo. Okay? Sinabi po dito, pinili ng mga taong ito na iwanan ang magandang pag-uugali at sumunod sa pamamaraan ng mga nasa kadiliman. Natutuwa sila sa paggawa ng masama at nasisiyahan sa mga kalikuan nito. Masama ang pag-uugali nila at hindi matuwid ang kanilang pamumuhay. Isu dagitoy kakabsat, dagiti agbibiyag or umiibig sa dilim or kadiliman. On the other side, mga kapatid, may mga tao rin na namumuhay po sa katotohanan. Okay? Sila po yung lumalapit sa ilaw or sa liwanag at ginagawa po nila ang kalooban ng Panginoon. Okay? Makita tayo kakabsat, jiduwa nga tao niya. Gitao nga agbibiyag iti sipnget, ken gitao nga agbibiyag iti lawag. Kunana yan iti John chapter 8 verse 12. Kunana dito, basta inti English kakabsat. Again, Jesus spoke to them, saying, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness. Kitan tayo man dahi kakabsat, okay? Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. In Ephesians chapter 5 verse 8, for at one time
You were darkness, but now you are light in the world. Bagaman kakabsat, you are light in the world. Okay? Walk as children of light. Amen? Amen. Di ba? Si Tayot kat silaw itilubong niya, mga kabsat. Wala na po tayo sa kadiliman. Okay? Hindi na po tayo namumuhay ngayon sa kadiliman. Tayo ay nasa liwanag na po. Kaya sana, mahikayat na bumalik sa dati po na gawain ng kadiliman, mga kapatid. Let us walk, kung nanay verse tayo, let us walk as children of light. Personal na desisyon po para sa tao na layuan po ang maling gawain. Okay? Sabi po sa Santiago chapter 4 verse 7, kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Alam niyo po, si Satan, gagawin po niyan ang lahat para tayo po ay linlangin. Okay? Para po tayo ay sirain, para tayo ay hikayatin na gumawa po ng masama. Daytoy iti trabaho kada tayo iti kabusor. But remember, kung ano yung verse tayo, no adangag pasakop tayo kini Apo, no adaywan tayo dagitoy nga mabalin na nga itad kanyatay nga temptation ket umaddayumat iti kabusor. Okay? At magagawa po natin ito sa pamamagitan po ng pagpapasakop at pamumuhay po sa katotohanan ng Diyos. Amuyo kakabsat, adamot experience kon may papaniti kastoyan niya. Marami na rin pong pagkakataon sa buhay ko na sinubok po ako ng kaaway, okay? Nagawin po yung mali. Idilanganan kakabsat, duwa kami ni Ate Bandel, dinagala kami iti license me, di driver's license me. Di ba, bagom nga maala da jay student nga permit mo, student license mo, masapol ka pa nga umatendar iti seminar. Okay? Tapta, last day men, adati exam. Dati instructor may, binaybayan na kami, paimat nga nag-answer, mga 90 items gamin da jay kakabsata niya. Nasa 30 kami siguron. Tapta, kung na dati instructor may, tulungan kayo manlanganan nga gansar, kung na. Apag ko namin i-guide na kami laang. Okay, ibaganan, dagi questions, nga daytoy, daytoy ba gusto, ngamti na ramin nakakabsat, ibinigay po niya yung as in sagot sa exam paper namin. Tata, dagi kakadwami, insurat dan kakabsat, insurat dan dagi answeran, kinopyadan, jinta dagi instructor may. Dudua kami nga nabati kini Ate Bandil actually. Ta umunadan kakabsat nga nalpas, gapo nga raw ta kinopyada. Tata nabati kami ni Ate Bandil. Inaramid mila ta di gusto kakabsat. Sang kami nga nagpadaig iti temptation nga dayjay. Okay? Dua kami nga nabati ket kunana di instructor. Ala, at ato'y garad di answeran, penyo pala kopya. Ngam, pinalpas mi kakabsat di exam nga without cheating. Okay, kat naalam yung kakabsat jay driver's license me, di student permit me nga hami nga inaramid dahil di ko temptation nga itad niya Apo kada kami. Kathan lang day ta kakabsat. Idi agala akon, temptation nga itad ni Satan ko na kuma kakabsat. Okay? Kathan lang nga day ta kakabsat. Idi agala akon iti medical ko. Tagamingkat nag-expirean. Okay? At diti mulong kanya, kunana, numalpas ka to'y, apang ka nga dagos dito nga tao, kunana, ag-fixer ka lang nan, nabibiit pa, kunana. No ag-exam ka man, no bumagsak ka, or no sunda data gradom, kunana. Agbayag ka lang ti 200, kat makalakat ti lisensya mon. Kailangan siya kakabsat. So, adda dati temptation ni Satan. Ngem, agyamyaman ak iti Apo kakabsat. Adang nga, naadaywak met, kan adangay kakabsat nga, na-overcome ko dahito nga temptation. Gapo iti kinapudno, nga inted ni Apo kanyak. Di impakaawat na nga kinapudno. Amen? Kaya tayo kakabsat nga abakan iti kabusor, tapno adaywan na tayo.
Ito po ay sa pamamagitan po ng pagpapasakop po natin sa ating Panginoon at yung isa pamuhay po yung katotohanan sa ating buhay. Amen? So nga kaya tayo kakabsat. Iti langalabanan kakabsat, iti temptation nga ituted kanya tayo ni Satan. Okay? Dahito nga talo kakabsat nga responsibilidad. Huwag po sana nating baliwalain po. Kasi kung hindi po natin ito binigyan ng halaga, okay, or pagpapahalaga, malaki po ang mawawala po sa atin. Basahin po natin sa 2 Thessalonica chapter 2, verse 10 to 12. Sabi po dito, gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga napapahamak, sa mga taong ayaw na makakaligtas sana sa kanila. Dahil ayaw nilang tanggapin ang katotohanan, hahayaan ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at maniwala sa kasinungalingan, sapagkat mapaparusahan ang lahat ng pumili sa kasamahan sa halip na tumanggap sa katotohanan. Mga kapatid, nawa ito po ang maging babala po sa atin na gawin po natin yung ating responsibilidad sa katotohanan. Amen? Mapaglinlang po ang panahon natin ngayon. Uri pa'y kadagiti sumarsaro kakabsat nga panahon. Amuyo, nagbasa tayo or dengeg tayo iti news. Anya dagiti mostly nga new news da kakabsat. Di ba bad news? Puro pagpatay, nya pa yung kakabsat. Pagnanakaw. Kakaasi nga, 6 years old nga ubing, sinaksak ti tatang na tayo di ubing. Ultimo family da kakabsat no makita tayo kat nagdakasan nga talaga iti lubong niya. Ultimo family da kakabsat kat kaya dan nga patayin. Tapos niya pa'y kakabsat dagiti may new news. Nagado dagiti mapukaw. Nga tattaw. Nagado dagiti agus-usar iti drugs. Okay? Kung makikita po natin, pasama na po ng pasama ang mundo. Dagiti LGBTQ, kung nakakabsat, sinasabi po ng tao ngayon na karapatan na daw po yun. Pero nalimutan po nila, mga kapatid, na hindi naman po nabura sa Biblia ang parusa ng Diyos sa mga sa Sodom at Gomora. Nukitan tayo kakabsat, saan lang nga dagita? Adupay dagiti hacker, dagiti account niya. Sino napadasan ti nahack ti account na ditoy? Di ba? Hanlang nga dayta, dapat dagiti scammer kakabsat. Sa maliit man or malaki na paraan. Ginagawa nila ito. Dagitoy kakabsat, dagiti masapol tayo nga adaywan. Dagitoy nga kasamaan. Dagitoy kakabsat. Iti masapol tayo nga adaywan. Amen? Kaya sana po, ito po yung maging rason na tayong mga mananampalataya ay panghawakan po natin yung katotohanan. Okay? Sapagkat wala na pong ibang paraan upang malaman po ang mali, kundi sa pamamagitan po ng ganap nating pag-unawa sa katotohanan. Amen? Kat kakabsat, ada iti talo nga responsibilidad tayo. Responsibilidad po nating huwag baliwalain ang katotohanan. Dahil ito po ang magpapalaya sa atin at magpapabanal sa atin. Responsibilidad po nating suriin ang katotohanan. Dahil ito po ang tutulong sa atin para malaman ang tama at mali. Responsibilidad po nating layuan or lumayo sa kasamaan at sikapin pong mamuhay sa katotohanan. Mga kapatid, ngayong nalaman mo ang iyong responsibilidad sa katotohanan, handa ka bang gawin ang mga ito? Dawatok man garod nga mapantayo iti panagkararan. Let us pray. Yes, Father God, we thank you so much for this morning.
impalagip mo kada kami, o Apo, iti responsibilidad mi, o Apo Diyos, iti kinapudno. When, o Apo, pudno, o Lord God, nga, sikaw, o Apo Diyos, iti adangan ang ited kada kami, iti daytoy, yung katotohanan, Panginoon, sa aming buhay. Kat Lord, pakawanan na kami, o Apo, no dadag iti times, so Lord nga, balbaliwalaan mi, o Lord God, iti daytoy nga kinapudno. Ngam Apo, na-remind kami tataw, Apo Diyos, nga masapol mi, Lord God, nga ikanday ito'y iti value, iti life mi, o Apo. Taday ito'y, o Lord God, iti mangwaya-waya kada kami, ken ada, o Lord God, nga mangpasangto kada kami, o Apo. Agyaman kami mat, Lord, iti opportunity nga intutad mo, iti freedom, o Lord God, nga intud mo kada kami, tapno makapagadal kami iti sasaom. Tapno makabasa kami iti sasaom. Tapno iti kastaw, Father God, kit adaw, Apo Diyos, nga maamuan mi iti kinapudno. Na maamuan mi no kasatno kami nga agbiag, nga nasantuan iti sangwana mo, Apo. Agyaman kami mo to, Apo Diyos, iti adaw, Apo, nga panang-guide mo kada kami, o Apo, tapno ma-overcome dagiti temptation nga itutad iti kabusor, o Apo Diyos. Agyaman kami ta adda ka, o Apo, kada kami nga mangrim-remind, o Lord God, no kasatno kami, o Apo, nga sumurot ken ka, nga agtalet ken ka, o Apo. Madaydayaw ka, o Lord, madaydayaw itinagan mo. Awanan iti sabali, o Apo Diyos, nga itanok mi, no di kat sikala ang Lord God. Agyaman kami, O Lord, iti daytoy nga mensahe. Kat datin, Lord, iti dawat kan kararag mi, itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen and amen.